Pinuntahan namin ang isa sa pinakamahiwagang lugar sa kabundukang bahagi ng probinsya ng Antique kung saan matatagpuan ang isang talon na puno ng hiwaga at ganda. Ito ang Bugsukan Falls ng Barangay Villa Crispo, Patnongon. I'll tell you one thing, I've never been much for rain, and it's not my place to give advice. Nagsimula ang isang exciting ride sakay sa motorsiklo mula sa bayan ng Patnongon papunta sa Barangay Patlabawon na nagsisilbing jump-off barangay sa nasabing waterfalls. Wish I could save you, heartache and the sleepless nights. Habang papalayo sa bayan, unti-unting nagbabago ang mga tanawin, kaunti ang mga bahay, kulay nuntian ang paligid, at ang mga bundok ay tila pumapalibot sa daan. Pagdating sa jump-off barangay, kung saan ang hangganan ng huling kalsada na mararating ng sasakyan, nagsimula ang maikling lakaran. It has always been all it takes. Ilang minuto lang, pero ramdam mo na ang katahimikan ng lugar. Walang ingay ng mga sasakyan, tanging tunog ng yapak, hangin, at tubig sa malayo. At habang palapit ng palapit sa talon, maririnig mo ang lagaslas ng tubig nito na tila bang nagpaparamdam ng kahiwagaan nito. Senyales na malapit ka na. Ang Bugsukan Falls ay may kakaibang anyo. Ang tubig ay bumabagsak sa isang maliit na kuweba na bumubuo ng isang malalim at malinaw na batis. Ang lamig ng tubig ay siyang nagpapasigla sa pagod na katawan at ang huni ng kapaligiran ay siyang nagpapakalma sa kaisipan. Good luck and letting go. Flicking the match, let the fire grow. I love and I love and I love what it feels like. Good friends till we get old, so we can play back our videos. No matter the low, we get high on the good times. It's always a good time. Ito ang Bugsukan Falls ng Patnongon, Antique. Isang destinasyon na kahit sandali lang ay kaya magpapahinto ng takbo ng oras. Isang paalala na dapat nating alagaan at bigyan ng halaga ang kalikasang ipinagkaloob sa atin. Good time.